Breaking news mga kabayan, grupo ng Hezbollah, binomba ang IDF Naval Base. Pangalawang breaking news, President Trump nakipag-usap sa Palestine Authority President at may pangako para matapos na ang nagaganap na gera sa Middle East. Pangatlong breaking news, Houthis inatake ang Israeli Nevatim Air Base. Pangapat na breaking news, mga Russians ayaw na ba kay Vladimir Putin? At lahat ng balitang yan, ay aalamin natin sa JP's amazing stories. Nakipag-usap sa telepono si newly elect US President Trump kay Palestinian Authority President Mahmoud Abbas. Binati ni Abbas si Trump sa kanyang tagumpay sa halalan at hangad nito ang kanyang tagumpay para sa kanyang ikalawang termino. Nagpahayag si Abbas ng pagpayag na makipagtulungan kay Trump para sa isang comprehensive peace na nakabase sa legitimacy. Ipinarating ni Trump ang kanyang hangarin na magtrabaho tungo sa pagwawakas ng digmaan tulad ng pangako niya sa kanyang mga kampanya. Sinabi ni Trump na umaasa siyang makipagtulungan kay Abbas at sa iba pang mga partido upang itaguyod ang kapayapaan batay sa ilang mga ulat sinasabing ang Israeli Palestinian peace plan noong unang termino ni Trump ay maaaring maibalik sa susunod na taon ang plano ay nagpapahintulot sa Israel na isama ang lahat ng West Bank settlements at nag-aalok sa mga Palestinian ng isang semi-contiguous state tinanggihan ng Palestinian Authority ang plano habang tinanggap naman ito ni Netanyahu kasama ang mga reservation. Ang mga settler allies ni Netanyahu ay sumalungat sa plano dahil sa mga prospect ng Palestinian state. Isang Republican Party spokesperson ang nagkomento sa stance ni Trump tungkol sa pakikipagdigmaan ng Israel. Ayon sa GOP spokesperson, nais ni Trump na tapusin ang mga digmaan na kinakaharap ng Israel sa pamamagitan ng decisive victories. Sa iba pang mga balita, kahapon November 8, idineklara ng mga Houthi fighters na matagumpay nilang natamaan ang Southern Nevatim Air Base ng Israel gamit ang isang hypersonic ballistic rocket na pinangalan ng Palestine 2 at pinabagsak din nila ang isang US MQ-9 Reaper habang ito ay lumilipad sa ibabaw ng Yemen. Iniulat ni Yaya Sari ang pagbagsak ng US drone sa panahon ng mga nagaganap na hostile mission sa airspace ng al jawf Governorate kung saan isiniwalat nito ang kabuoang bilang ng mga sasakyang panghimpapawid ng Amerika na pinabagsak ng Houthis mula nang magsimula ang digmaan ng Israel sa Gaza noong nakaraang taon. Sinabi din ni Sari na ang mga operasyong ito ay isinagawa bilang pakikiisa sa mga mamamayang Palestinian at Lebanese maging sa kanilang mga resistance movement bilang tugon sa pagdurusa nadulot ng pagsalakay ng Israel. Muli niyang pinagtibay ang patuloy na naval blockade laban sa Israeli adversary at sa iba pang military action. Nangako siya na ang mga aktibidad na ito ay magpapatuloy hanggang sa tumigil ang mga nagaganap na pagsalakay. Mula nang magsimula ang digmaan sa Gaza, inatakin ng mga Houthis ang dose-dosenang mga barkong nauugnay sa Israel kabilang ang mga barko ng US sa Red Sea. Gamit ang mga missile at drone bilang suporta nito sa mga mandirigma ng Hamas sa Gaza at bilang pakikiisa sa Palestinian people. Samantala, nabuo ang isang koalisyon na pinamumunuan ng US upang kontrahin ang mga ginagawang pag-intercept ng Houthi. Sa nakalipas na labing tatlong buwan, nagpatuloy ang Israel sa pakikipagdigmaan nito sa Gaza at ang digmaang ito ay nagdulot ng pagkamatay ng mahigit na 43,000 Palestinians sa kabila ng mga international calls para sa agaran at pangmatagalang tigil putukan. Ang mga puwersang Israeli ay nakapatay din ng higit sa 3,000 mga individual at mahigit 13,000 naman ang nasugatan sa Lebanon. Ito ay dulot ng Israel-Hezbollah cross-border clashes mula noong magsimula ang Gaza War. Batay sa Lebanese government data, ang karamihan sa mga casualties ay naganap sa loob ng nakaraang buwan kasabay ng malawak na airstrike ng Israel sa buong Lebanon at ang pagsisimula ng isang ground offensive sa Arab country noong unang araw ng Oktubre. Inilunsad din ng Israel ang napakalaking pag-atake sa mga hoteling targets sa nakalipas na mga buwan at sila ay nakipagpalitan ng putok sa Iran sa isang hakbang na magtutulak sa isang malawakang pagkatakot sa isang all-out war sa rehiyon. Samantala, sa iba pang anggulo ng mga balita, sinabi ng Hezbollah na pinuntirian nito ang isang naval base malapit sa Haifa gamit ang kanilang mga missiles sa pangalawang pagkakataon sa loob ng halos isang buong araw inangkin ng Hezbollah ang pag-target nito sa Stella Maris Naval Base ng Israel sa hilagang kanluran ng Haifa sa pamamagitan ng missile barrage nitong ikapito ng Nobyembre. Sinabi ng grupo na tinarget din nito ang Ramat David Air Base sa timog silangan ng Haifa. Dagdag pa rito ang Hezbollah ay naglunsad ng mga missile barrage sa Eliakim Base na matatagpuan sa timog na bahagi ng Haifa sa parehong araw. Sinabi ng grupo na ang mga rocket salvos nito ay tumama sa Israeli settlements ng Manara, Kiryat Shmona at Krayot sa hilagang bahagi ng Haifa. Sinabi din ng Hezbollah na tinambangan din ng mga fighters nito ang isang Israeli infantry forces na sinusubukang mag-advance patungo sa bayan ng Yaron. Ilan sa mga miyembro nito ang nasugatan at napatay. Tinarget din ng Hezbollah ang mga gathering ng mga sundalong Israeli sa ilang mga pamayanan, kabilang ang Sa'ar, Shomera, Yifta at Doviv, gamit ang kanilang mga rocket barrage. Samantala, isang reserve soldier ang malubhang nasugatan sa pakikipaglaban sa southern Lebanon. Dalawang linggo na ang nakararaan. Ayon sa IDF, ang nasabing sundalo ay namatay, dulot ng mga sugat na kanyang natamu. Pumunta naman tayo sa ibang dako ng balita. Unti-unti nang tumatalikod ang mga Russian kay Putin. Ang kanyang espesyal na operasyon na sinasabing magtatapos agad ay naging isang malaking kahihiyan. Inakala ng marami na matatapos ito sa loob ng dalawang linggo. Pero lampas na ng dalawang taon, puro kabiguan pa rin ang nararanasan ni Putin. Ngayon, hindi na lang ang NATO na nasa likod ng Ukraine ang problema niya mismo mga kababayan na niya ang tumatangging makipaglaban para sa kanya. Ang paglusob ng Ukraine sa Kursk ay isang mahalagang kaganapan na bumago sa takbo ng digmaan. Isa itong malaking pagbabago sa pagitan ng dalawang panig. Sa loob ng halos 30 buwan, si Putin ang nakikitang agresor. Lalo't palalim ng palalim ang puwersa niya sa Ukraine. Nakikipaglaban ang mga Ukrainian para ipagtanggol ang kanilang mga lupain habang pilit nilang itinutulak pabalik ang mga Russian, noong mga unang pag-atake, halos narating na nila ang Kyiv, ang kabisera ng Ukraine. Pero sa huli, ay napigilan ito bago matapos ang 2022. Ngunit hindi huminto si Putin. Tuloy pa rin ang propaganda at estratehiya ng Kremlin. Bago ang paglusob sa Kursk, simple lang ang mga layunin ni Putin: kunin ang mas malaking bahagi ng Ukraine sa pinakamaiksing panahon sa pamamagitan ng mga balitang pinapalabas ng Kremlin na iparating nila sa mga mamamayan na ang mga Ukrainian ang may kasalanan at ang kanilang hukbo ang magbabalik ng kapayapaan sa Russia. Ngunit matagumpay lang ang kanilang propaganda dahil magaling nilang naibenta ang kwento sa mga tao. Hinati ng Kremlin ang mga mamamayang Russian sa dalawa, mga tagalungsod tulad ng Moscow na malayo sa digmaan at ang mga nasa probinsya na mabilis na kinukuha sa pamamagitan ng conscription at mataas na sahod sa enlistment. Ang naging pagbabago sa paglusob sa Kursk ay napasailalim bigla ang Russia sa pagiging tagapagtanggol. Lumusob ang Ukraine sa isa sa mga rehiyon ng Russia na tila walang gaanong depensa. Nang magsimula ang paglusob, hindi nagbigay ng impormasyon ang gobyernong Ukrainian. Ang unang ulat ay mula mismo sa Kremlin na nagsabing tumawid ng border ang maliit na grupo ng mga sundalong Ukrainian para guluhin ang puwersa ng Rasya. Ilang araw lang ang nakalipas, naging malabo ang mga ulat mula sa Russia. Tila hindi lang tumagal ang paglusob, kundi umusad pa. Nang lumaon, napasakamay na ng Ukraine ang ilang bayan at baryo sa Kursk. Ano ang nangyari? At bakit nagkaroon ng ganitong pagbabago? Simple lang ang sagot. Mga conscripts, imbes na mga professional na sundalo, ang magtatanggol sa Kursk. Mga bagong recruit na walang sapat na karanasan ang inilagay sa mga posisyon sa depensa. Ganito rin ang nangyari sa iba pang mga rehiyon na malapit sa Ukraine, pero sa Kursk, malinaw na nakita ang epekto. Hindi nakatapat ang mga conscript sa mga tropang Ukrainian na patuloy na lumalakas at dumarami dahil sa suporta ng artillery sa unang linggo ng paglusob. Ayon sa mga balita mula Kursk, kumalat ang mga video ng mga sundalong Ruso na sumusuko sa mga Ukrainians. Ayon kay Ukrainian Commander-in-Chief Oleksandr Sirsky, halos 600 na sundalong Russian ang nahuli at dinala sa mga bilangguan sa Ukraine. Sa ulat mula sa isa sa mga kulungan, tinatayang 80% ng mga sundalo sa Kursk ay conscripts. Bakit ito malaking problema para sa hukbo ng Russia? Kailangan nating tingnan kung paano kumukuha ng mga sundalo ang Russia. Hindi tulad ng US at ibang bansa kung saan voluntaryo ang pagsali sa militar. Dalawa ang paraan sa Russia. Una, contractual na sundalo o contract NICI na may tatlong taong kontrata pero madalas hinihikayat na palawigin pa ito. Pangalawa ay conscription. Bago magsimula ang giyera, lahat ng kalalakihang edad 18 to 27 ay kailangang magparehistro at tuwing anim na buwan ay may batch na tatawagin bilang conscript na magsisilbi ng isang taon. Dati, Dalawang taon ang mandatory service, pero kalaunan ay nabawasan. Dahil sa giyera sa Ukraine, dumoble ang pagkuha ng mga sundalo sa Russia na umabot sa tinatayang 130,000 conscripts kada anim na buwan. Noong July 2023, tinaasan ng edad na pwedeng kunin mula 27 hanggang 30, kaya mas marami pang kabataang Russian ang napapasok sa serbisyo. Dahil dito, mas umaasa ngayon ang Russia sa conscripts kaysa sa contractual na sundalo. Ano ang kaibahan? Una, ang mga contractual na sundalo ay matataas ang suweldo, lalo na sa mga rural areas. Tatlong beses itong mataas o higit pa sa karaniwang kita, kaya mas marami sa kanila ay mula sa probinsya. Ayon sa ilang ulat, mas maliit ang tsansang mamatay sa digmaan ang isang taga-Moscow kumpara sa isang taga-Siberia. Ipinapakita ng trend na ito na umaasa ang Russia sa mga taong gustong kumita ng sapat kesa magsilbi sila ng dalawang taon sa militar. Pero hindi nito nalulutas ang problema sa conscription dahil karamihan sa mga conscript ay halos walang bayad. Iba ang trato sa mga kontraktual na sundalo kumpara sa mga conscript sa Russia pati na rin ang structure ng kanilang militar hindi tulad sa US kung saan may limang training camps para sa lahat ng recruits. Decentralize ang training ng Russian military. Kapag may bagong recruit, agad silang inaalok sa mga unit kung saan mismong mga unit ang bahala sa training base sa mga nakatakdang standards. Sa ganitong sistema, maraming opisyal ang nagiging maluwag sa training, kaya magkakaiba ang kalidad ng pagsasanay sa bawat unit. Para sa mga conscript, na isang taon lang ang serbisyo, hindi kasinlawak o kasindikalidad ang training na natatanggap nila tulad ng mga contractual na sundalo. Madalas, hindi sila sumasali sa mga battle simulation at limitado lang sa mga support roles tulad ng paglilinis, pagluluto o pagmamaneho. Kung isinasama man sila sa mga grupo, pang o basic na tungkulin lang ang ibinibigay, gaya ng pag-maintain ng military equipment. Kaya, mababa ang tingin sa conscripts sa loob ng Russian military na tila sila ang huling opsyon at pinakamababa sa rango. Isa pa, bawal silang ipadala sa mga misyon sa labas ng Russia. Ang tungkulin lang nila ay depensahan ang bansa laban sa dayuhang atake, hindi para sa mga direktang labanan. Noon, kahit kasagsagan ng giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine, inaasahan na hindi dadalhin ang mga conscript sa frontlines, lalo na't nasa teritoryo ng Ukraine ang mga laban. Pero nagbago ang lahat nang magsimula ang labanan sa Kursk. Bigla na lang nagiging taga-atake ang Ukraine sa lupa ng Russia, at ang mga conscript ay napilitang i-deploy sa labanan na kulang sa gamit at hindi handa. Dahil dito, kitang kita kung bakit maraming sumuko sa Kursk at kung bakit hirap ang Russia sa pagtanggol sa rehiyon. Sa puntong ito, may rason si Putin para ipadala ang mga conscript para depensahan ang sariling teritoryo na nagtatakda ng delikadong president, lalo na't alam na natin ang sinapit ng mga conscript sa mga nakaraang kampanya. Balikan natin ang kasaysayan noong panahon ng Soviet Union kung kailan milyon-milyon ang conscript na sundalo. Kaya isa ito sa pinakamalalaking hukbo sa mundo. Sila ang ipinadala sa Afghanistan mula 1979 hanggang 1989 at ang digmaang ito na kinilala bilang Vietnam ng Soviet Union ay nagdulot ng matinding casualty. Nang umalis ang Soviet Union sa Afghanistan, humigit kumulang 15,000 sundalo ang napatay. Bagaman maliit ito kumpara sa mga casualty ngayon. Ang mga conscript na ito ay nagdulot ng galit sa gobyernong Soviet at sa mga institusyong pampubliko. Ang mga nakaligtas sa giyera ay tila nakalimutan sa pagbagsak ng Soviet Union at naghahanap ng ibang mapagkakakitaan sa labas ng militar. Nang maging presidente si Putin, ibinalik ang mga veterano sa serbisyong militar at binigyan ng parangal sa kanilang paglilingkod sa bansa. Yung mga veterano noon, sila rin ang naging matibay na taga-suporta ng gobyerno ni Putin at posibleng dahilan kung bakit ganado ang militar sa pag-atake sa ibang bansa. Pero para sa karaniwang conscript, mas lalong humirap ang sitwasyon. Pagkatapos ng giyera sa Afghanistan, sumunod ang unang digma ang Chechen noong 90s na nagdulot ng halos 10,000 na patay sa panig ng Russia dahil itinuturing ng Russia na parte ng Soviet ang Chechnya. At malapit nang bumalik sa Federation, ipinadala nila ang mga conscript para sa madugong digmaang sibil na nagdulot ng 100,000 na namatay na sibilyan at kalahating milyong tao ang napilitang lumikas. Bumagsak lalo ang suporta ng publiko sa pagpapadala ng mga conscript sa digmaan. At dito rin napirmahan ang batas na nagbabawal sa pagde-deploy ng conscripts sa ibang bansa. Kahit meron ng batas, nanatili pa rin ang conscription. Kaya marami ang gumagawa ng paraan para makaiwas dito. nag ng sakit, pinapapasok sa mga eskwelahan dahil exemption ang pagiging estudyante. Ayon kay Ian Garner, isang historian sa kasaysayan ng digmaan ng Russia, ginawang art form ang pag-iwas sa conscription sa Russia. Nang humaba at lumala ang giyera sa Ukraine at inanunsyo ni Putin ang unang round ng conscription, dumoble ang pag-iwas ng mga tao. Sa pagtatapos ng 2022, halos 900,000 na katao ang umalis sa bansa. Maraming pamilya ang iniwan ng buhay sa Russia para makaiwas sa military service. Ngayong nasa teritoryo ng Russia ang Ukraine, muling tinatawag ang mga conscript na sumabak sa frontlines. Pero ngayon, ay laban sa isang hukbong mas bihasa at determinado. Kaya hindi nakakagulat na marami sa mga sundalo sa Kursk ang sumusuko agad sa mga papasok na Ukrainians. Hindi talaga sila handa. Kung itutuloy ng Ukraine ang momentum nito, malamang ganito rin ang mangyari sa iba pang kalapit na rehiyon na magpapatindi ng galit ng mga sundalo at sibilyan sa mga desisyon ni Putin sa digmaan ipinapakita rin ng pagsalakay sa Kursk na walang pakialam si Putin kung mapaalis man ang daan-daang libo sa kanilang mga bahay. Nasa 200,000 na katao ang nakatira sa mga rehiyon ng Kursk na sinakop ng Ukraine. Sa kabila nito, mas binibigyang pansin ng Russia ang mga contractual na sundalo. Bagamat pwedeng mag-sign ng kontrata ang conscripts, magagawa lang nila ito pagkatapos ng unang taon ng serbisyo sa laki ng gera sa pagitan ng Russia at Ukraine, malamang na maraming conscript ang hindi na makakaabot sa pagtatapos ng unang taon nila. Lahat ng pangako ng kasikatan, kabayanihan at pera ay nakatuon sa mga contractual na sundalo na nasa frontlines. Lumalaban para makuha ang kaunting lupa sa Donetsk kahit pinapaputukan sila ng armas na galing sa NATO. Nang makapanayam ang ilang conscript na nahuli sa Kursk, karamihan sa kanila ay nagulat na darana sila ng totoong labanan. Konting training at gamit lang ang ibinigay sa kanila tapos inutusang ipaglaban ang kanilang pwesto. Sabi pa ng ibang military blogger, ang pinakabagong batch ng conscripts ay sumailalim lang sa isang linggong training. Hindi ito sapat bilang paghahanda para sa buhay militar, lalo na't na ide-deploy pa sa totoong labanan. Ayon sa patakaran sa Russia ang mga conscript ay dapat sanayin ng isa hanggang dalawang buwan at dagdag na tatlo hanggang anim na buwan pa bago masabing handa na sa serbisyo. Sa US, ang basic training ay umaabot ng 10 weeks, kasunod ng hindi bababa sa 22 weeks na advanced training, hindi katulad sa Russia na isang linggo o dalawang linggo lang na pagsasanay. Alam ng Kremlin ang malaking agwat sa trato nito sa conscripts at mga kontraktual na sundalo at patuloy nitong pinagtatakpan ang anumang negatibong balita habang ang mga Ukrainian ay patuloy sa pagsakop sa mga taniman sa Kursk at sumuko ang mga conscript ng Russia, ang mga opisyal naman ay nagdiwang ng araw ng mga opisyal patuloy pa rin ang kakulangan ng tamang military response mula sa Russia sa Kursk. Ayon kay Zelensky, nais ng Ukraine na panatilihin ang kanilang kontrol sa rehiyon upang magamit ito sa negosasyon. Sa kabila ng mga pagtatangka ni Putin na burahin ang isyo ng pagsalakay sa Kursk, hindi lang mga conscript ang dapat niyang ikabahala. May mga taong malapit sa Moscow na may malaking impluensya at nagsisimula ng pagdudahan ang kakayahan ng Pangulo. Kasama na rito ang mga oligarch ng Russia, mga mayayamang negosyanteng umangat sa industriya ng enerhiya, partikular sa langis at gas, simula pa noong dekada 90 nang magbago ang sistema mula sosyalismo hanggang sa naging kapitalismo. Sa pagsisimula ng pamumuno ni Putin, sinubukan niyang palitan ang mga lumang oligarch na bumabatikos sa kanya, ngunit hindi siya lubusang nagtagumpay. May ilang ikinulong at ang natitira naman ay pumayag sa isang kasunduan kung saan babawasan ang kanilang yaman at kapangyarihan kapalit ng pabor ni Putin. Nagpatuloy ito habang ang sektor ng enerhiya ng bansa ay patuloy na umuunlad. Kailangan ng Kremlin ang mga oligark na may koneksyon sa malalaking kumpanya sa kanluran at kailangan din ng mga oligark si Putin para suportahan ang kanilang negosyo. Binago ng digmaan sa Ukraine ang sitwasyon. Sa isang iglap, nawala sa Russia ang ilan sa mga pinakamalaking trading partner nito at kinailangang makipagkasundo agad sa China at India para punan ang kawalan. Ang kasunduan sa China ay hindi kasing laki ng sa Europa pero iyon na lang ang paraan para manatiling umuusad ang bansa. Pagsapit ng 2023, umabot sa $240 billion ang kalakalan ng Russia sa China pero unti-unti na rin itong bumababa. Noong simula ng digmaan, tahimik pa ang mga oligarch, Naghihintay kung ano ang magiging epekto sa ekonomiya. Pero nang magumpisang sumulpot ang mga problema, ang ilan ay nagpakita na ng pagtutol. Isa na rito si Oleg Tinkov na tinalikuran ang kanyang Russian citizenship noong 2022 at tinawag na moron ang mga taga-suporta ni Putin. Marahil si Tinkov ang simula ng unti-unting pagkabuwag ng suporta kay Putin. Ang iba pang oligark ay nagbigay lang ng kunwari ay kritisismo. Gaya ni Mikael Friedman, co-founder ng pinakamalaking pribadong bangko sa Russia. Bumalik si Friedman sa Russia nang magsimula ang sagupaan sa pagitan ng Israel at Hamas na nagpapakita na may kontrol pa rin si Putin sa kanilang galaw. Ginagamit ni Putin ang giyera para lalo pang bawasan ang impluensya ng mga oligark. Isang halimbawa nito ay ang kaso ng pagsasabansa ng kumpanya ni Andrei Melnichenko, isa sa mga pinakamayaman sa Russia. Dahil sa mga malawakang sanksyon ng kanluran, maraming kumpanya ng mga oligark tulad ni Melnichenko ang nawalan ng dating koneksyon sa ekonomiya. Dahil dito, naging mas madali para sa Estado na kontrolin ang mga kumpanya at ang mga taong may-ari nito. Pero maaaring may kasunduan na rin ang mga oligarch sa likod ng lahat ng ito. Karamihan sa kanila ay yumaman sa industriya ng enerhiya na ngayon ay naapektuhan ng sobra. Patuloy na binobomba ng Ukraine ang mahahalagang refinery na nagdudulot ng malaking kakulangan sa langis at gas. Gumagamit ang Russia ng just-in-time delivery approach. Nakakaunti lang ang reserbang langis kahit isa ito sa pinakamalaking producer sa mundo. Kaya kapag nasira ang isang refinery sa Western Russia, naaantala ang supply. Dahil dito, nawala ng Russia ng halos 15% na kapasidad nito sa pag-refine ng langis nitong nakaraang taon at tumigil ang bansa sa pag-export ng gasolina sa lahat maliban sa apat na dating bansang Soviet hanggang katapusan ng 2024. May mga nagsasabing tatagal pa ito hanggang 2025. Kahit ganito ang sitwasyon, hindi naman lubusang apektado ang mga oligark. Ayon sa Bloomberg, may isang dosenang kumpanya na kumita ng mahigit 11 billion dollar noong 2023 mula sa dividend payments. Kaya patuloy pa rin ang pasok ng pera sa mga oligark kahit pa bumaba ito. Ang mga hakbang ni Putin na pigilan ang kita ng ilan at ang pag-atake ng Ukraine sa kalakalan ng langis at gas ay nagdudulot ng masamang senyales para sa mga oligark sa sektor ng enerhiya. Ang sektor ng enerhiya ay nasa halos 20% ng GDP ng bansa at ang mga kanselasyon ng trade deals at export bans ay magdudulot ng pangmatagalang kakulangan. Limitado rin ng mga sanctions mula sa kanluran ang proteksyon ng mga oligark sa ilalim ni Putin. Habang napuputol ang koneksyon nila sa kanluran, baka ituring na lamang ni Putin na walang silbi ang mga oligarch. Lalong lumalala ang sitwasyon para kay Putin dahil lumalakas ang opensiba ng Ukraine. Noong September 10, 2024, inilunsad ng Ukraine ang pinakamalaking drone strike nila kung saan mahigit 140 drones ang pinakawalan para sa mas malalim na pagpenetrate sa Russia. Ang pangunahing target, Moscow mismo. Noong Agosto, naharang ng Russian Defense ang unang drone attack ng Ukraine. Pero nitong Setyembre, isang tao ang nasawi at maraming bahay ang nawasak sa urban center ng Russia. Dahil dito, kinailangang ilihis ang iba pang 50 flights papuntang Moscow. Ito ang unang beses na tinamaan ng Ukraine ang Russian capital. Malinaw ang mensahe, wala nang ligtas sa Russia, pati mga taga-Moscow na hindi gaanong apektado ng giyera ngayon ay ramdam na rin ang gulo. Sa ganitong kalagayan, apektado rin ang mga oligark. Dati nakikinabang lang sila sa sidelines habang patuloy ang kita. Pero ngayon, malapit ng kunin ng gobyerno ang kanilang mga kumpanya. Apektado ang kanilang kita ng mga export ban at posibleng ipadala ang kanilang mga anak sa giyera. Pati ang bagong hanay ng mga mayayaman ay ramdam na rin ang hirap. Dahil sa pagsadsad ng ibang sektor, pumasok ang China at nagtatag ng halos monopoly sa mga produktong kailangan ng mamamayan mula smartphones hanggang sa sasakyan at makinarya. Kung mas mura pa ang pag-import kaysa magnegosyo sa loob ng bansa, bakit pa mananatili ang mga oligarch? Dahil dito, papunta sa banggaan si Putin at ang mga dating sumusuporta sa kanya sa politika ng Russia. Kung gagawa siya ng agresibong hakbang, mapipilitan siyang alisin ng mga oligark. Unti-unti nang nawawala ng suporta si Putin mula sa halos lahat ng mamamayang direktang apektado sa giyera sa Ukraine. Kung magtuloy-tuloy ito, baka kailanganin niyang palawigin pa ang giyera para matapos na ito bago pa mahuli ang lahat. Bagaman kaya pang makipagsabayan ng Russia sa isang pangmatagalang giyera, ang katotohanan ay halos 700,000 ang naitalang namatay o nasaktan sa mga tropa ng Russia at kalahating milyon naman sa panig ng Ukraine. Mas malaki ang populasyon ng Russia na maaaring i-deploy sa laban ngunit ang pag-usad ng Ukraine sa teritoryo ng Russia ay nagpabago ng suporta mula sa kanluran. Magbibigay pa ang US ng tulong bago matapos ang taon. Kahit pa ulit, ulit ang Russia sa bantang nuclear weapon laban sa NATO, hanggang ngayon ay wala namang konkretong hakbang tungkol dito. Dahil dyan, mas malaya ng makapagbigay ang alliance ng mga advanced na kagamitan sa Ukraine. Ang unang batch ng 65 F-16 fighter jets ay lumipad na sa himpapawid ng Ukraine at mas may leverage na ngayon si Zelensky para humingi pa ng dagdag na tulong. Kung hindi agad tatapusin ni Putin ang gera, baka may iba nang tatapos nito para sa kanya. At malamang, hindi sa kanyang panig ang tagumpay. Ano sa tingin mo? Hanggang kailan tatagal ang gera? Mananatili pa bang Pangulo ng Russia si Putin pagkatapos nito?